Hello guys, kauwi ko lang guys galing sa work. So, ano bang araw ngayon? Today is Tuesday, May 7. So, finally, I'm already home, sitting and relaxing. So, I'm happy that I'm off tomorrow, so I don't have to worried about staying late tonight. Because I don't have to wake up early morning tomorrow. So yay! So I got a couple things at Walmart. Guys, pagkatapos kong mag-work, bumili ako ng couple things kasi alam mo naman ako, mahilig ako mag-picture. And I think it's cute to have a selfie with this. Ang cute, diba? Ito guys, oh. So, ito, binili ko siya. Ganyan siya kahaba, guys, oh. Ganyan siya kahaba dito. Yan. Tsaka ito. Ang cute, diba? Ang ganda-ganda. It is, how much is it? It is, $5. Ano siya, guys? $5. Ang ganda, ang laki. Mas malaki pa sa mukha ko, eh. Ang ganda niya. So, I bought these for $5. And the second one, ito naman, $2. Ayan siya, $2. Ang cute, ayan siya. Oh, ay, bongga tong pang ano guys. Pang selfie picture. Ang ganda, oh, ang kintab niya, oh. Mahaba siya guys, ganyan siya kahaba. Ganyan siya kahaba. Ang ganda, di ba? Ay, excited. Mag-ano ko nito, mag-picture ako nito. Ito, gusto ko sana bilhin dalawa nito eh, kaya lang next time na lang. Yung sunflower, gusto ko sana bumili ng 3, kaya lang nag-iisa na lang siya, wala na siyang ibang, nag-iisa na lang siya, kaya sabi ko, bilhin ko na, baka mamaya magsisi ako pag tingin ko ulit, na gusto ko nang bilhin, walang available, so binili ko na siya. Tapos meron ding ang cute! Yung magsa-summer na. Mahilig ka akong maglagay-lagay sa wall. Ito ang ganda. Ang wall, ano siya, decorating. Tada! Di ba ang cute? Saan ko kaya ito ihahang? Sa baba na lang kaya. Sa may sa may pintuan. Basta tingnan natin bukas kung saan ko siya pwede ihang. Ang cute. Ang ganda. Gusto ko siya. Pang summer, siya? Summer decor. Summer wall decor siya. Ang ganda. Gusto ko siya. Ang ganda. Nakalimutan ko na kung magkano to. Ito. Oh, the receipt is on my phone because I use my phone to pay using the app. So, I'm gonna just like put the price on the screen, guys. How much is it? Ang cute, diba? Ang ganda. Meron silang dalawang style. Itong dahon, tsaka yung isa, siya, yung design niya pineapple. Instead of ganito dahon, pineapple siya. Ay, ang ganda. Ano pala siya? Yung parang lata. Ayan, oh. Hindi siya naka-drawing. Lata siyang inattach sa wood. Ang cute. Maganda siya. Latang inattach sa wood. And then, ito naman, ilalagay ko siya guys sa tawag dito sa pintuan sa labas. Summer hanging decor. Ayan siya. Yung pangalan niya. Ilalagay ko siya sa labas. Ang cute. Oh. Ayan. Ang cute. So, ilalagay ko siya sa labas ng pintuan, sa harap. Sa front door. Ang ganda, diba? Ayan. Ang cute. Oh. Ang ganda. Ang cute. May sunglasses. Tsaka si flamingo. Tsaka popsicle. Ayan, oh, ang ganda. I'm excited. So, ihahang natin yan bukas, guys, sa pintuan. Ang ganda. Marami silang 3 style meron sila. Ito yung pinili ko kasi gusto ko si flamingo. Ang cute, oh. Tsaka may popsicle. Tsaka may sunglasses. Tsaka sunshine. Summer talaga. Pang summer na decor siya. So, ang cute, diba? So, yun lang. Tapos, may binili akong mga snacks. Candy, sweet. Yun lang yung binili ko kanina bago ako umuwi. Kasi,
Ang nakalimutan ko pa, bibili sana ako ng cup. Coffee cup. Nakalimutan ko siya, next time na lang ano eh. Kasi bibili pa nga ako ng isang coffee cup. Maganda kasi yung gusto kong bilhin. So, next time na lang pag hindi ko nakalimutan. So, ayun, magpapahinga tayo guys and manonood tayo ng mga bagong vlogs habang nagpapahinga, and I'm excited because I'm off tomorrow. I don't have to wake up early tomorrow, and then I'm gonna stay late tonight watching all the vlogs and maybe edit a couple videos, and yeah, see you guys tomorrow. Hi guys, good afternoon na dito kasi 12:56 ano na in the afternoon. So sana makahabol to feel out ko lang ng balot, yung voters balot. So inaantay ko lang yung mailman, sa kanya ko na lang ibibigay kasi ayokong lumabas. Malamig ngayon eh, umuulan, tinatamad akong lumabas. So antayin ko na lang si Mr. Mailman, saka ko siya ibigay. Kasi pwede sanang ilagay sa mailbox, kaya lang umuulan. Kailangan yung mail naka-stick out para makita ng mailman, para makuha niya ba. So umuulan, hindi ko pwedeng iwanan sa labas, baka mabasa kasi medyo malaki yung envelope guys eh. So ito na guys, may sealed ng may stamp siya, nilagyan na namin ng stamp, ready to ano na to, to send back to them. So antayin ko lang, sana babantayan ko si Mr. Mailman para maibigay ko sa kanya to, kasi hindi ko pwede ko naman ilagay sa labas, kaya lang nag-word ako na baka ano siya, mabasa kasi right now it's raining. It's not really hard but it's raining, so I don't want it to get wet kasi ano siya, malaki siya, kailangan i-stick sa mailbox para makita ng mailman. So ayun guys, day off natin ngayon. Medyo malungkot yung panahon, maulan sa labas, kaya medyo a little bit chilly today, but it's fine. So ayun, sana makaabot tong ano ko, balot ko para tapos na. Ang dami kong gagawin ngayon guys. Maglilinis ako ng kuko kasi medyo ano na siya, nag-chips na siya, ayan. So maglilinis ako ng kuko, papalitan ko siya. No, I think I'm gonna use the same color. I like it, a pretty color. So I'm just gonna keep that color. I'm just gonna repaint it again. And ano pa ba? Maglilinis ako ng kwarto. Dapat ngayon ko linisan yung kwarto kasi Saturday, bukas, I have a plan for tomorrow. So I need to clean the room and do laundry as well. Ganyan ginagawa natin guys pag day off. Para bukas, may gagawin kasi akong iba bukas, para bukas wala na akong iisipin na maglalaba, maglilinis. Kasi Saturday, we have a visitor Saturday to install the window in the upstairs because summer is soon. So ano na, mainit na, summer na. We don't have a air conditioner in the room upstairs, so we decided to change the window sliding because we're gonna attach air conditioners upstairs. Kasi yung window, iba yung ano niya, yung sliding niya pataas. So yung ipapalit na window pag ganon yung slide, para pwedeng i-attach yung air conditioner sa taas. So yun lang guys, wala tayong masyadong ganap today. Mag-start na nga akong mag-washing, tsaka mag-clean ng tawag dito, ng kitchen, maghugas ng mga plato, and then maglinis sa taas, mag-vacuum ako sa taas, and maybe sa stairs too, mag-vacuum ako sa stairs kasi it's been a while that I haven't vacuumed the stairs. So yun guys, maglilinis tayo ngayon. Itong video na to all about cleaning. Magki-clean tayo ngayon guys. Na-attract pa rin ako sa
So always look weird on my camera. I'm supposed to be look here, which is the lens is, and I'm still like looking in this side with the viewfinder, because my viewfinder is this side. So I'm still I keep looking in this side, give me a track with a viewfinder. Instead of looking here, I'm looking this side. So anyways, I'm still like getting used to it though, like have to focus this side. So anyways guys, I'm gonna start doing laundry. Paano ko kaya yun? Babantayan ko yung mailman talaga. Sana stop na yung ulan para pwede ko siyang ilagay sa labas, na i-clip ko lang siyang naka-stick out sa mailbox para makita agad ng mailman. You know what I mean? Yung mail na kailangan pick up ng mailman, kailangan naka-sit, naka-stick out sa labas ng mailbox. So hi guys, maglalaba tayo. So, labahan na natin itong mga colored, what do you call that? Colored clothes, guys. So, yan na guys. Yung nakikita nyo. And then, close na natin. Yan. Ito pala guys, yung binili kong panglagay sa door decoration. Ilagay natin guys sa pintuan. Ang cute, diba? Summer na talaga. May sunglasses. Flamingo, so cute. And popsicle. So, ang cute. Ilagay natin sa pinto, guys. Nakalimutan ko may tag pa pala. Yan siya, guys. Summer hanging decor. So, tinanggal ko yung tags. Ikabit natin, guys. Siya. So cute. So ayun guys, nakabit ko na. Ang cute! Ang cute niya. So gusto kong mahilig ako magkabit-kabit ng mga seasonal decor sa pintuan. So ayun na guys siya, nakabit ko na siya. Oh, ayan. Sunshine and yung sunglasses, yung flamingo, and then yung popsicle. Ang cute! So yan ang yun sa labas yan. Ganda. Ang cute. I like it. So, yehey, nakabit ko na siya. Gustong-gusto ko siya. Ang cute ng ano na yon, door decor na yon. Pang summer na talaga siya. So, next na ikakabit ko, yung next na holidays na coming. It's gonna be 4th of July. Door hanging door decor. So yun yung sunod na ikakabit natin on July. But now it's not summer yet. It's spring. It's still spring, but next to spring it's summer. So pansamantala yun muna yung cute na flamingo door hanging decor ang ilalagay natin sa pintuan. So for a main time, naglo-laundry ako, still doing laundry. So, ano kayang next na gagawin natin, guys?